At ngayon mga amigo, ang topic natin ngayon, Mio I Soul125. Tara, sabayan nyo akong ma-repair tong motor na to. YouTube channel, YouTube TV, subscribe, like, comment, share, and enjoy. Jojo ang name. Kapoy mag-TV itong kuha na video. Samok. Ha? Kapoy kayo ba? Utaw na utok ba? Ikaw. Makapot kang libo? Ang bayra ron? Ha? Kapot kang libo ako may mayran. Bili? Pre-bayra ako. Stupid. Bili naman ay day. Na, kuwata ko nga ba? Hindi na mandar. Ha? Kuwata sa akin yun eh. Atin mo na to? Mga amigo, nandito na yung mga pesa na umabot na. Yung Yamaha. Ito yung piston pin. At valve seal. Dalawa. Ito yung piston niya, bago na. Yamaha. Agad sa mukan na rin. Ano lang mo paminaw anak. Ayan ang board. Bago lang yung board. Yung board na bago. Diba? Trumbor yan. Sige Lods. At saka mga amigo, install na natin. Ibol daw. Ibol sa Mio. Ay, Dili kung stop para na mas-card. Lalagay na natin yung piston ring. ay, nagtulong ka na po. Ito, gawan to. Ayan. Ay. Ayun, nalagay yung elder eh. Top ring to. Ito yung second ring niya.
salig sa tayo pa ng sito.
na po ito. Kapalit ka Ay mo libon. sa simento na. Wala akong siguro. Gusto ko magagatangan ka doon. Sa suko ah. Tayo na guys. Oo. Ano papalusin niya?
Pwede na i-good test. Okay, kuha ko. May matagap. Sige ba? Sige Nakita po na yung lugar na to eh. Tol! Ano sa di? Ikan ko ba? Salamat